out mga kabukila ng Oragon, mga kapwa ko small YouTuber. Sa hapon na nga pa lang to, ito nakikita nyo po ang aming paligid. Nasa gitna po kami ng kabundukan. Gawa ng punta po kami dito sa waterfalls ng Banban, Barangay Banban, sako po ng bayan ng Manito Albay. First timer po pong pupunta rito. At itong nasa likod ko, si Melvin Vlog na isa rin pong vlogger. At yung kasama ko pong dalawa doon, nasa likod. Sila pong sinamahan namin papunta rito. Bago taas, paakyat. Nasa gitna ng kabundukan. Yun guys, nandito na po pala kami sa sinasabi nilang waterfalls. Kaso, ito pong sitwasyon, wala pong tubig yung waterfalls ngayon. Hindi ko alam kung bakit po walang tubig. Yan nga po, mga kapatid. Yan po yung waterfalls na sinasabi nila. Dito po sa Barangay Banban, Manito Albay. Dati po kasi sabi nila, ang lakas-lakas daw po ng tubig dito. Yan. Yan po mga kapatid, ang waterfalls po ng Barangay Banban, sako po ng Manito Albay. Kung makikita nyo po mga kapatid, yan po yung waterfalls. Ayan po pataas na yan. Yan ang sa unahan ko ng ang camera. Yan po yung waterfalls. Wala po siyang tubig ngayon. Tuyo po mga kapatid, tingnan nyo kung gano'ng kataas yan. Yung waterfalls na yan. Wala lang pong tubig. So sad naman, walang tubig. Ayan. Walang tubig. Sayang. Yan tabi. Yan po nakikita nyo. Yan po. Nakikita nyo. Yan. Yan po. Wala lang kung tubig po yung waterfall. Papansin nyo po, ayan, may tangke rin po ng tubig. Ang ganda-ganda po nito pag may tubig ito. Yan mga kapatid. Yan po si Melvin Vlog, isa rin pong vlogger. Matay na butan eh. Yan po nga kayo mga kasama talaga.
So ngayon guys, dito ko na po tatapusin ang aking vlog. Sa hapon na to, about nga po pagpunta namin doon sa Kimahat Falls, dito po sa Barangay Banban, sakop po ng munisip ng Manito. Isang mapagpalang hapon po sa atin lahat at bye bye, God bless.